Hi, Louie boy. Hello. Ang dungis, guys. O, diba? Ay, wag kang manungay, ha. Wow. Wow, Trion. So, ayan. Lipat lang din konti yung kanyang tali. Daxi! Mag-stop over pag yun. Yung black mama, guys, oh. Malaki ng tiyan. Yung nanay. Minsan yung mga maliliit talagang inaakay pa. Hi guys, good afternoon. Nandito pala kami ngayon guys sa mga baka namin. Ayun yung isa na alaga namin kinukuha na ni partner. Ililipat namin sila dun sa medyo mas malawak. Tsaka tong isa din guys, busog na rin. Ayun guys, kung matatandaan nyo, eto yung mga baka natin dito. Eto si Momo. Tapos eto yung isa guys. Ayan si Louie. Hi, Louie boy. Hello. Ang dungis, guys. Nag-ano siya sa putik. Ito, kunin natin tong isa. Kasi sasama to dun sa kanya. Ayan, ano yung tali niya. O, diba? Ay, wag kang manungay, ha. That's bad. Naninipa ka pa naman. Behave ka. Mag-behave. Ito, guys, oh. Na ano yung tali niya. Ayan. Taas yung tali niya. Tapos, doon lang nag-stop. Tukunin natin to tapos ilipat natin. Yung dalawang baka guys ay nasa kabila. So, itong dalawa sila lang yung dito. Sige, go! Sige na! Huwag na magtaka. Hoy, huwag maglaro! Shh! Behave ba? Behave. Huwag maglaro. Ayan siya, oh. Sige. May video ka, Momo. May video ka, wag kang maglaro. Yan guys, ano namin. Sukati namin at nang hindi sila magpang-abot ni Louie. Ayan, napakabusog na. Kana okay na na. Naulanan sila guys. Ayan. Kasi si Louie guys is nandito naman banda. Ayan siya oh. 'Di ba? Napakadumi nung mukha kasi nanungag siya nung mga pilapil. Kaya ayan yung itsura niya. So dito silang dalawa banda. Yan, dito kami nagpapalagi ng mga baka. Or itong dalawang baka namin sa ngayon. Kumakain pa din. Also guys, puntahan namin yung dalawang baka din na nasa kabila. Tsaka yung mga kambing na pinastol ko kanina kasi nga umulan. So pinapasok ko muna. Tapos, pagkatapos ng ulan, pinalabas ko. Kaya ayun, nandun pa sila. Hindi ko na muna pinauwi. So, mamaya, pagkatapos namin dito puntahan namin para maipasok din. Tsaka tingnan namin kung busog na. Kasi napakaaga ng ulan kanina. Mga siguro nasa 1 hour lang ako nagpastol tapos umulan. Kaya balik ulit kami sa kanilang kulungan. Dun sa bahay nila. Tapos, nang tumila na yun, pinalabas ko na din. Ayan yung natira na kinumpay namin kay Momo kanina. Ayan, may mga stock. Pero kapag si Louie dyan, ubos lahat yan. Hi, Jai! How are you, Jai? Are you okay? Ha? Are you okay? Shh! Jai! Ayan naman sa malayo yung isa. Yan, palapit ko yan siya dyan, guys. Oh. May mga kumpay kasi dyan. Ayan. At nang makakain pa siya. Diyan ko na muna siya ilagay. Kasi titingnan ko rin tong mga kambing namin na nasa harapan. Ayun o. At nang matingnan-tingnan ko guys. Ilipat ko rin yung si Daxi tsaka yung isang nanay. At nang makakain din. Nandyan sila sa ngayon kasi. Ayan, dito si Jai. Ayan, may mga makakain pa siya dyan. Ayan o. Gustong gusto nila yan. So lipat ko naman siya mamaya pag naubos niya na yung dito na area. So nandito na sa bandang daan yung ating mga kambing. Ayan na sila oh. Nabasa sila kanina guys, kaya ayan yung mga itsura nila. Kasi biglang umulan, so biglang takbo din kami lahat. Kaya ayan. Tsaka yung isang baka guys, makulit. Nilalapitan niya yung isang kambing namin kaya ililipat ko to siya para nang makakain naman din
Tsaka si Daxi din. Ilipat natin yan. Kasi kanina pa yan dyan. Pero matataas naman yung tali nila. Talagang tinaasan ko para hindi sila mabitin din sa kain itong mga nakawala. Napakakulit kasi nila guys, kaya tinalian ko talaga. Shh! Nagsiuwi na tuloy. Akala nila papauwiin ko na, pero hindi pa kasi. Kaya ayan, inabog ko lang guys, or pinatawid ko at nang hindi makaabala dito sa mga dumadaan. Tapos ilipat ko nga tong isang nanay. Kasi yung isang baka na maliit, kakapanganak pa lang ata niyan. Napakakulit. Kaya ilipat natin to. Ginagambala kanya mi. Oh, hello mama. Hello mama. Hello dear. Wala kang kasama ha? Wala kang kalaro no? Kaya nagalapit ka sa ano. Ayun, takbo siya guys. Kunin natin yung ito, tali para malipat natin siya. At tiwasay naman yung kain niya. Sige, let's go. Makulit kasi to kapag ito yung binitiwan or pinakawalan sa naging experience namin sa kanya. Kaya hindi talaga pwedeng hindi siya talian. Si Daxi dyan na muna yan. Busy lahat sa pagkain kasi hapon na. Tapos basa pa sila. Alam nila yan na pahapon na or paggabi na. Kaya nagmamadaling kumain. Ayan guys, nalipat ko na si Jai Jai, yung baka namin dyan. At namakita ko siya agad. Tapos eto namang mga kambing namin gusto na atang umuwi. Kasi kanina nandito na sila kumakain. Tapos yung kanilang lagusan patungo dun sa kanilang bahay dyan. So yung isang mama namin or yung mama black na yan, siya na yung umaaligid. Siya yung pinakauna talagang umaalis guys or umuwi. Kaya nandito na muna ako para yung ibang kasama niya, kasi sumusunod talaga sa kanya. At nang mabusog naman, kasi kung minsan siya lang yung busog tapos yung iba sumusunod na agad kahit hindi pa busog. Siya kasi yung alpha. Kaya ayan, dito na muna ako mag standby. At nang makakain yung mga maliliit, tsaka tong iba rin dito. Ayan, yung iba dun oh, kumakain pa talaga. Oras guys, 4:48. At talaga naman din, nagpakita pa si Haring Araw. Napaka-late nang nagpakita. Kanina ang agang umulan. Tapos ngayon, ayan oh, nagpapakita ulit. Kung yung mga kambing namin, papapasok na namin sila mga 5 PM daw. Kasi actually kanina pa nga sila gusto talagang pumasok, pero pinigilan ko lang, hindi ko lang pinapasok yung mama black. Kapag ganyan na, nandyan na sila sa gilid, ayan, naghihintay na yan ng tiyempo na makapasok. Si Buntis guys oh, todo kain. Kasi nabasa din to kanina, bigla kasing bumuhos ang ulan. Napakalaki na ng tiyan. So mga ugo siguro to, mga nganak, expected namin. Ayan, todo kain siya. Maging yung isa guys, ayan oh. Halos lahat ito sila, magkakasabay sila. Ito isa rin to. Ayan, 'di ba? Ito naghihintay na to ng tsansa na makapasok. Nandiyan na sa daan. Tapos hapon pa naman guys, ang dami ng mga dumadaan. Kasi pauwi galing trabaho, tsaka eskwela. Weekdays pa naman ngayon, tapos nasa tabing daan lang kami. Ayan. So talagang madaming dumadaan dito. Yung mama black guys, ang laki ng tiyan. Kaya gusto niya nang umuwi kasi busog na yan. Ayan oh. Uwi na, uwi na. Uwi na. Shh. Hey. Daxi. Sulod na, sulod. Pasok, pasok, pasok. Shh. Hey. Pasok na. Napaka putik. Kasi may nagkanal, ayan oh. Tapos nandito sa gitna nalagay. Kaya sobrang putik ngayon. 5 PM na. Shhh. Sige na, Daxi. Mag-stop over pag yun. Shhh. Stop over pa. Shhh. Rambo. Shhh. Hey. Hey. Sige na, uli na, uli na. Yung black mama guys oh, laki ng tiyan. Yung nanay. Sige na, uwi na guys. Uwi na guys. Shhh. Wag na mag ano. Wag na mag stop over. Shhh. Hey. Hey.
Yan guys, alam na nila yan kung paano magpasok. Dati hindi pa nila alam. Minsan yung mga maliliit talagang inaakay pa. Oh, sige. Sige na. Yan yun yung last na inahin. Ayan guys, oh, tamang-tama paglabas mo dun sa nilalakaran namin, puno ng putik. Kaya dito tayo naman sa may mga damo at na muskrat. Wala na guys, oh. Sira na. Dami pang putik. Ayun guys, dito na kami sa dalawa naming baka ulit. And si JJ ay busog na rin. So kanina ko pa yan siya nilipat dito at nang makita ko nga. Kasi nagbabantay din ako ng kambing. Sa ngayon, ayan yung isa naming alaga din. Yan naman si Trion. Hi Trion! Shh! Trion. Baby boy, oh. Napaka baby boy. Hello Trion! Wow! Wow, Trion! Hello Trion! Wow! Ayan, kilala niyo yung pangalan niya guys. Kaya, alam na alam niya. Hi Trion! Hello dear! Dito guys, oh, ang lawak. Ang dami ding nagbabaka dito. Sinusukat ulit ni partner guys kasi nga may mga bakal to dito, oh. Yung mga dating bahay na ginawa dito tapos hindi na patapos. Kaya sinusukat para hindi siya sumabit dun. Trion! Trion! Yung pitan. Ayay. Trion! Hello there! Hello there! Good job! Good job! Come here! Good job, Trion! Yan, hanap ulit ng pagkain. Busog na busog. yung pet tumatabog. Ayan, naghahanap ng chicks. Ayun, may chicks dun sa kabila. Ayan, kaya punta agad dun. Ayan, pasilip-silip konti. Baka makaisa. Ito si JJ guys, ilipat din namin. Kasi kanina pinakain ko siya dun sa may poste. Eh, naaabot niya yun. Kaya kailangan ilipat at nang hindi siya sumabit. Kasi baka instead na makakain, eh kinabukasan wala din kain. Kasi nga nasabit na. So, ayan. Lipat lang din konti yung kanyang tali. So, ayan lang guys. Uwi na kami. Tapos na kami sa araw namin. And okay na yung mga alaga namin. Until next vlog everybody. Please do subscribe guys. Like, follow, and share. Also guys, follow our page sa Facebook. Tsaka yung aming TikTok account din, paki-follow. Thank you guys. Until next mini vlog. Aray. Thank you everyone. Hi Louie boy. Hello. Ang dungis guys. Yeah. O diba? Ay, wag kang manungay ha. Wow. Wow, Trion. So ayan, lipat lang din konti yung kanyang tali. Daxi! Mag-stop over pag yun. Yung black mama guys, oh. Malaki ng tiyan. Yung nanay. Minsan yung mga maliliit talagang inaakay pa.